Health Watch, alertong pangkalusugan. Mga paalalang pangkalusugan laban sa whooping cough. Ang pertussis o whooping cough ay isang nakahahawang sakit sa baga na sanhi ng bakterya ng Bordetella pertussis. Ito ay nagdudulot ng matinis at ipit na paghinga matapos umubo. Naipapasa ito sa pamamagitan ng respiratory droplets at maaaring tamaan ang kahit sino sa anumang edad, lalo na ang mga sanggol at bata. Kabilang sa sintomas ng whooping cough ang sipon, lagnat, ubong dalahit, paghihilig, pagsusuka, at pangingitim o pagkukulay asul. Matagal ang gamutan ng pertussis at maaaring magdulot ng nakamamatay na komplikasyon. Para makaiwas sa whooping cough, magpabakuna, maghugas ng kamay, mag-antibiotics, magtakip ng ilong at bibig kapag umuubo o bumabahing. Agad din kumonsulta sa pinakamalapit na health center kung makaramdam ng sintomas. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo.